So, sa pag-start ng engine, kailangan nakaapa ka sa brake. And then, start the engine. Okay. Ngayon, naka-start na yung engine. Pwede mo nang bitawan yung brake. Make sure naka-park. Make sure naka-handbrake. Okay. So, pag-start ng engine, at gusto natin iangat yung wiper, ang kailangan natin is, after off na engine, off ko na yung engine, and then, iangat ko lang to, tataas na yan para papunta sa service position. So, i-off ko yung engine. Off ng engine. Okay, habang kaka-off ko lang ng engine, wala pang 30 seconds, iangat ko siya. So, tingnan natin. Yun, napunta na siya sa service position. So, pwede nyo na siyang iangat. Yan. So, nag-iangat na siya. Alright. So, from service position, din nyo lang siya maiangat. So, para maibalik, ganun lang din. Push nyo lang pataas. Ito. So, may bababa nyo na siya. Ayun lang. So, alam na natin kung paano iangat or para ilagay service position ng wiper ng ISUZU D-MAX, all new 2021 ISUZU D-MAX. Okay? Thank you for watching.